Sa ngayon po, sir, as of this Tuesday, December 9, meron po tayong total na 35 based on our record. 35 na nag-apply na distributor, sellers ng mga firecrackers to different municipalities and cities po. So lahat na po ba? Yes po. Ma'am, yung mga nag-apply po, ito para yung mga dating nag-apply, nagbebenta last year po. So far, yes sir. Same po yung mga nauna ngayon na nag-apply is yun din po yung mga dati natin na kumuha po ng permit. So wala naman po yung mga na hindi nabigyan ng permit po. Yung mga since last year or previous years last year, may mga nahulihan po natin mga nahulihan ng PNP na illegal. Wala naman po na suspenso po. Yun sir, naka-note yun. So far, hindi pa naman sila ngayon bumabalik na kumuha ng, pero naka-note po yun, yung mga nakuhaan noon, yung mga illegal na dapat hindi sana nilalako or din-distribute, binibenta ng mga paputok. But we are still expecting po na meron pang mga mag-a-apply this week and even this coming weeks po. Okay. Ma'am, so kumusta na po ang guidelines or may pinababa na ba yung guidelines ng higher office ng PNP para sumunod yung mga negosyante po? As early as 28 November, sir, meron tayong na-receive na reactivation ng ating Uplan Paalala Iwas Paputok 2025. So, starting December 1, mapansin nyo, meron na po kaming schedule ng rubing yung ating mga fire trucks. Yung purpose po ng rubing na yon, hindi lang para magpaalala, kundi para tingnan na rin po yung possible na pag-designated na mga display area na dinesignate ng ating mga respective municipalities, if safe ba yun. At the same time, nagko-coordinate na rin po sa ating mga barabarangay, lalo na doon sa mga hindi nagamit ng bata. So, we'll be involving the barangay officials, the barangay authorities, hindi lang yung, aside from the Watusi, yung the Piccolo, Watusi, tsaka yung paputok na improvise. The Boga, na yun, kasama po yun sa ating mga information dissemination ngayon. So, December 1 to 20, yung ating frequency ng rubing ng ating mga firefighters to respective municipalities ay once a day. Then, starting December 21 to 23, twice a day na po tayo. Then, hanggang doon sa holiday na talaga natin, like the 24 hanggang sa 31, 3 times a day po yung roofing ng ating mga kasamang bumbero na naka-deploy po to different AORs. Okay. Ano po yung mga bawal na paputok na ibenta sa mga nag-apply po ng permit? Based po doon sa mga nauna natin na policies and guidelines, and even the Republic Act 7183, doon sa firecracker law natin, pati yung Executive Order 28 regarding yung mga prohibited na firecrackers. So, ito nga po, yung mga listahan, mga Piccolo, Plapla, Watusi, Pap-Pap, 5-Star, Pillbox, Giant Bawang, and more. I'll give to you the list po, sir. Marami sila. Pero, nadagdagan pa ito ngayon kasi may mga bagong pangalan na naman. Noon, last year, meron tayong mga Goodbye Philippines, mga goodbye na mga pangalan ng politiko pa ito noon. So ngayon, may mga bago na naman. Kung sinong trending, yun na naman yung pinangalan nila. So, yun po yung mga pinagbabawal na paputok. At the same time, yun nga po, yung boga, talagang isa yun sa pinapabantayan sa atin dahil
based on record, yun po yung nagbigay ng maraming injury last year. Okay. How about yung mga nagbebenta sa online po ng kapos? Kumusta naman po ang coordination PNP at sa PNP po? As to the online po, bali yung nagmo-monitor na nun is hindi na po yun sa amin. Okay. So, sa amin is ito lang pong talaga may physical na display. Yun po yung within our jurisdiction na titingnan. But sa ating po mga kailian, talagang dinidiscourage po namin yung pong pagtangkilik o pagbili sa mga online. Hindi natin alam kung makuna tayo nga, masabi natin na mura compare dito sa mga nabibili dito sa lugar natin. Pero hindi rin po tayo sigurado. And ang pakiusap ko, we don't compromise safety. Please po. Okay. Ma'am,